Hello, Topilots. It's about 5 o'clock in the morning. We will fly today to Cotabato, one of the most challenging airports to land here in the Philippines. So let's go! Can see clear through the smoke you created. I feel my feet on the ground and they're shaking. How am I supposed to save this? Lumiliwanag na, and it seems like weather is good today. Hopefully good weather naman for the past ilan ba, mga 3 or 4 flights. Puro masasama yung weather na nililipad ko eh. But hopefully maganda naman yung weather ngayon. Tingin ko naman maganda yung weather. And dito na tayo sa T3. Yes, yung Cotabato, isa sa mga medyo challenging na airport na lalandingan natin. Bawat piloto sa company namin merong parang kumbaga kanya-kanyang prangkisa. Hindi naman limited, pero merong mga piloto na RQ or yung route qualification. So katulad ko, qualified akong lumipad ng Cotabato kasi bago ka lumipad doon, bago ka makaland, kailangan kang may line check or route qualification yung tinatawag. So kailangan mong pumunta doon, kasama yung instructor pilot, tapos ituturo niya sa'yo yung diskarte paano magland doon. Meron ding pinapublish yan na na papel, or kumbaga may pinapublish na procedure kung paano mo gagawin. Tapos bukod doon sa procedure, bibigyan ka naman nila ng route qualification sa linya mismo. So totoong lipad, depende sa category ng ng airport. Meron kasing category A, B, and C. Pero kuwan yun sa amin, sa company lang namin yun, depende sa kumpanya yun. So in this case, yung Cotabato is Cat C, which is yung kumbaga sinasabi nila isa sa mga pinakamahirap. Yung Cat B, yung medyo. Yung Cat A, yung kahit sino pwede. Yan. So ganun. So doon sa Cotabato tayo ngayon. Yung Cotabato kasi may malapit na bundok sa gilid ng airport mismo. Tapos maigsi yung runway. On top of that, wala siyang instrument approaches. So visual talaga. Tapos medyo mataas yung elevation niya, tapos nasa cliff pa siya. Kumbaga habang nag-a-approach ka na ganyan, bundok, tapos biglang babagsak yung terrain, tapos aakyat ulit, ganun. So medyo challenging talaga. So tara, bago ako malate. Ergin. Hi, sir. Welcome to Cotabato. Welcome to Cotabato, sir. Nice weather, sir. Nice weather. Yes, sir. Guys, kalalan lang namin ng Cotabato. Magandang weather namin ngayong araw na to. Buong araw, mabait tong kasama ko. Walang ginawa kagabing masama. Ha? Wala Wala, sir. Wala. Maagang natulog, sir. Maagang natulog. Si Ferdin, batch 2? Batch 2, sir. Batch 2 ng cadet program ng Cebu Pacific. Nakalipad ko dati si Michelle ko. Batch sila ni Michelle. Yes, Kita nyo dito yung sa mga vlogs ko. Shout out to Michelle. Yeah, shout out to Michelle. We are at Cotabato. Yes, Hindi na kami nakapag-vlog kanina sa Manila kasi ang bilis. Ang bilis ng mga pangyayari. So, syempre priority namin yung lipad. Yes, sir. Kesa dito sa pagbablog na to. Yep. So, sige, interviewin natin to mamaya. Sige, sir. Sige. Dito ko yung mga overtime natin. Mga kasama nating Air Force na OB-10 nandun. Ang banda. Ayan. Shoutout sa mga 15 Strike Wing, tsaka dun sa mga nilecturean ko ng isang araw, mga piloto and crew ng Black Hawk. Grabe. And paalis na kami papuntang Manila ulit. So it's going to be his leg. Mabilis kami dito, so doon na lang tayo sa Manila mag-usap. Okay? Yes, sir.
Can't see clear through the smoke you created. I feel my feet on the ground and they're shaking. How am I supposed to save the situation? Why the steps getting wasted even though we feel the same? Would you hug me in the dark? Let the worries go away. Would you do it all again? Do it all again? Would you leave your finger marks on my body while it sways? Would you light my way, find my way home again? My home is you. Topilots, andito na kami sa Manila ni Ferdin. Hello. Yan, dito sa, hindi natin masyadong naano si Ferdin na interview kasi ang bilis ng mga pangyayari. Oo, medyo mabilis nga talaga to. Medyo mabilis yung ano namin. Ibig sabihin nun, smooth yung flow ng ano namin. Kasi walang weather, maganda yung eroplano, walang MEL, Traffic, sir. walang traffic. So, syempre, ipe-prioritize namin yung operations ng eroplano. Thanks, sir. Yun. Pero ang bangis ng kalipad ko. Bangis ng landing, kahit malakas ang hangin. Parang paro-paro. Naks. Thank you, sir. Yan. Ferdin, ang kaklase mo si Michelle saka si ano? Si Kurt, sir. Si Kurt? Kurt, sir. Si Kurt. Oh, Raffles. mga nakalipad ko na sila Raffles. Yes, sir. Yeah, mga nakalipad ko na. Marami na ako nakakalipad ng mga galing sa cadet program. Yes, sir. So, huwag kayong mawawala ng pag-asa kapag gusto nyo hopefully gumanda yung takbo ng natin, nung mga lipad. Yes. Para dumami pa yung lipad, para bumalik na yung magkaroon ng demand sa mga piloto, Yep. bumalik yung cadetship program, di ba? Kaya sir, dapat mag-book na sila ng mga flights. Yes! Mag-book tayo ng mga flights. Marami Yes. ng mga ngayon, mga lugar na nagbukas. Tsaka Ulit, mga hindi na kailangan ng RT-PCR. Yes, so gagawa tayo ng guide para dyan. Yes, Oh, sir. yan. Anong mga ma-advise mo sa mga gustong maging piloto? Siguro sir, kasi ako, before ako sir kadete, nagtatrabaho ko sa labas. Oh, anong trabaho mo? Project engineer ako sir before sa engineer, bigote. so sa refinery. So although it's my childhood dream na maging piloto, pero sir nagkaroon ako ng dilemma at one point na kasi masaya ako sir sa ginagawa ko doon. So siguro yung advice ko is for those na given ng opportunity, tapos nagkakaroon sila ng dilemma if gusto ba nila to pursue yung original dream nila or to stay with something they're comfortable with. I mean, if all things considered, choose yung decision that will make you, that will na hindi ka magkakaroon ng regrets siguro. So yun yung pinakamaganda. And anong nagpaano sa'yo? Anong nagpalipat sa'yo? Bakit nagpiloto ka? Maganda na yung trabaho mo? siguro sir, mas nangibabaw yung gusto. Ayoko kasi sir na at the end of the day, sasabihin ko sa sarili ko na sana tinry kong mag-apply sa Cebu Pacific. Nasa huli yung pagsisisi, Oo, di sir. ba? Pero ayun, pero syempre kasi sir nakakatakot kasi it's something new. I mean, comfortable ako dun sa ginagawa ko before. Oo. Tapos magsisimula ako ng hindi ko alam kung matatapos ko ba yung program, di ba? Pero talagang pangarap mo maging piloto siguro. Yes sir, opo. Yan talaga. Ah, Passion, sir. pare. Oh, yes sir. Kaya siguro, ayun, pray hard and discipline hard work sir. Yun. Yun sir. Salamat, pare. Thank you sir. Bye-bye. Bye-bye po. Sige, pare. Mga Topilots, alis na kami. Uwi na kami. Bye. Smooth na smooth. Bye. Hanggang sa susunod. Can't see clear through the smoke you created. I feel my feet on the ground.